Pag mahal mo ba ang isang tao, hindi mo na kayang kaliwain? Hindi ko matatanggap pag si Dave ang nangaliwa. Siguro makakapatay ako ng tao. Weird lang talaga siguro si Terry. Minsan bigla na lang yung sasaya. Minsan naman bigla mawawala sa mood. I think she needs professional help. Hindi mo alam ipaglaban yung mga bagay na dapat para sa'yo. Mga kaibigan mo, bigat-bigat niyang dalhin. Hindi ko siya maintindihan. Maybe you don't have to understand her. You just have to love her. Bigyan mo ako ng anak, magkakaroon ako ng determinasyon. Umasenso ka muna, saka kita bibigyan ng anak. There's something wrong with her. Ano ba? Ano ba ang kulitot mo? Kailangan ba malaman mo lahat tungkol sa akin? There's a dark side to her. Hindi ko kayang mawala si Dave. Siya lang ang lahat-lahat sa akin. Wala nga kaya siyang ibang babae. Pag nakaharap siya sa akin, bago niya ako halikan, nakikita ko yung mga matang yun hindi na sa akin. May isang tanong lang ako sa'yo. Prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Querida Kapit, number 2, mistress, relasyon. Terry! Huwag mo akong Terry! Yun tanong ko, sagutin mo! Ayun! Ay, husband! Minsan! Hindi pa na talaga siya. Nagpalaruan nila tayo, ano? Hindi lang pagmamahal ang matot natin sa mundo. Marami pang ibang bagay. Dave, mahal kita. Pakinggan mo ako, Terry.